ngayon ay magmukbang tayo ng isda, ng ulo ng isda. Grabe ang laki niya. Hindi ko alam kung mauubos ko ito. Sobrang laki. Sinabawan ko siya. Ito lang yung kinakain ko, guys. Wala akong kanin. Hindi na ako nag-rice. Kasi sobrang laki niya. Sobrang laki, hindi ko maubos siguro to. Sarap ng sabaw. Hindi na ako nagkanin. Ito na lang kakainin ko, hindi na ako nagkanin. Ang laki na kasi. Busog na ako dito. Sobrang laki, hindi ko yata kayang ubusin. Sarap yung sili maanghang. Hindi ko alam kung kaya ko siyang ubusin. Sobrang laki. Ito. Init. Ganun, sobrang laki. Laki niya talaga as in. Naubos na namin yung ano nito katawan, kaya ulo na lang. Anghang. Ito yung mata niya, oh. Ito yung mata. Sarap ng mata, eh. Masarap sipsipin yung ulo niya. Kasi ano, taba. Sarap sipsipin yung ulo kasi mataba at saka malaki. Gusto ko dito sa isda yung ito dito sa may mata niya yung kulay puti. Di ba may puti siya? Masarap sipsipin. Kaso hindi ko siya masipsip kasi ang laki niya. Hindi kasya sa bibig ko. Sobrang laki. Hindi ko alam ang tawag nito. Tawag nito sa amin sa probinsya, putian. Putian daw ito sa probinsya. Yung kulay puti siya na malapad. Ito yung gusto ko, yung masarap. Yung kulay puti na parang ano, taba niya. Hindi ko alam. Basta yun na yun. Yung nasa ulo, yung sinisip-sip, masarap. Yung kulay puti sa may ulo, yung sa may mata niya banda.
Yung malapot na ano. Yung kulay puti na medyo malapot siya na ang sarap susipin. Kain tayo guys. Hindi ko siya mahiwa. Gusto ko sana siyang hiwain kasi iprito ko sana. Kaso ang tigas. Tigas ng ulo.